Hi guys! Welcome back to my channel. Nandito na ako ngayon sa first location ko for today. Nandito tayo sa Nusa Penida. Ano to siya guys? Beach to siya dito sa Bali. Papakita ko sa inyo mamaya later on yung ang videos niya. At the same time, I don't know what to feel actually, but definitely I'm gonna show it to you guys na it's gonna be exciting. Nai-excite ako actually kasi sa pictures kasi nakakita ko na maganda talaga yung location. Dito na tayo ngayon sa unang location talaga namin dito sa A few moments later. What's the name of this? Nusa Penida. Yeah, Nusa Penida actually ang name, but the thing is meron talaga siyang may specific places sila na ito beach talaga siya pero hindi pinupuntahan talaga sa lahat ng tao. Na mamaya ako na ipapakita sa inyo kasi sobrang nakaka-starstruck talaga yung location niya at sobrang ganda. Promise. Ganyan kaganda ang location ko na sa kinatatayuan ko ngayon na sobrang speechless ako sa sobrang ganda niya. Hindi mo alam kung paano siya i-explain kasi nga sobrang ganda. At sobrang dami ring tao nandito ngayon. Tignan nyo. Ang ganda, di ba? Mamaya guys, mag-take muna ako ng pictures. Ito kami ngayon sa pangalawang destination ko for today. It's actually nandito sa ang pangalan ng beach is Kalingking Beach. Dito pa rin to sa dito pa din to sa Nusa Penida. Ang ganda ng location guys, kung makikita nyo sa likod, sa likuran ko. Yan yung niya, yan yung beach actually. Pwede actually bumaba. The thing is, masyadong mahaba yung hagdanan pababa. Which is, hindi siya ideal lang ganitong oras kasi sobrang init talaga. So definitely, kung gusto nyo pumunta dun sa baba, mas mabuti pumunta kayo dito mas maaga. Kasi mas okay kasi kung ganun. Papakita ko na lang sa inyo maya-maya i-take ko lang yung picture kasi unfortunately ang drone ko kasi nawala. Oh no! Nawala yung drone ko dahil sa katangahan ko naiwan ko siya sa nasira siya hindi na siya nakabalik dahil sa interference ng nawalan siya ng signal, natamaan kasi ng natamaan ng tubig. But anyway, ganun talaga. Anyway, papakita ko na lang sa inyo yung ibang ito galing na lang sa camera ko, which is ito yung pangalawang destination ko today, Kalingking Beach. Ayan siya guys. Andito ako ngayon sa Bali, last destination namin for today. Siya, Crystal Beach. Sobrang init nandito nagpapasilong ako. Sobrang daming tao dito ngayon actually pero I'm not sure, wala akong nakikitang Pilipino. Sobrang dami, ang daming mga ganda at pogi. Saka sobrang ganda guys. And I hope mapuntahan nyo to one day pag nagkaroon kayo ng chance na makapunta dito. Babalik na ako ng mainland actually kasi isa lang itong Nusa Penida kasi lang siya tawag nito, para siyang isang island na part pa rin siya ng Indonesia. Ganun, kaya definitely after dito babalik na kami ng mainland. Pero papakita ko sa inyo maya-maya yung niya, yung itsura ng itsura ng beach na to.